Samantala, tumasta ang presyo ng ilang delatang tuna at mackerel sa ilang pamilihan. Apektado na kasi ang produksyon ng mga ito ng rotational brownout sa Mindanao. Saksi si Julio Segovia. Hindi na lang mga ordinaryong tao at maliliit na negosyante o operasyon ng mga opisina ng gobyerno ang apektado ng paputol-putol pa ring supply ng kuryente sa ilang lugar sa Mindanao. Sa General Santos City na tinaguri ang tuna capital of the Philippines, apektado na rin ang power crisis sa mga pagawaan ng delatang tuna roon. That influences yung irregular production capacity. Now, para ma-counteract yan, lahat naman kami mayroong standby generator. Pero mas mahalang kuryente mula sa mga generator kesa sa mga hydropower plants. Kaya malulugi raw sila ng milyong-milyong piso kung aakuin ang dagdag gastos. Ang isang brand ga ng canned tuna, nagmahal na ng 10 sentimo kada lata. Sa ilang supermarket sa Metro Manila naman, 25 sentimo na ang iminahal ng ilang delatang mackerel. Mabuti na lang at di sumabay ang presyo ng sardinas. Sana po, masug na po yan. Sana po lahat ng yung problema sa kuryente, sa mga bilihin. Para yung bilihin po ay bumaba. Yung mga manufacturer, wag naman po nilang masyadong itaas ang presyo. Yung katamtaman lang. Let's put it this way. Ang isang manufacturer, maraming brands ang nilalabas, no? Catering to the high end and the low end, di ba? So there's always a choice. Pero baka simula pa lang daw ito ng problema kung hindi raw masosolusyonan ang rotational brownout sa Mindanao. Other companies have really shut down already. Yung tuna canneries, hindi pa. At saka we cannot, kasi commitment yun sa pag-deliver sa export markets. Nakikiusap naman ang Department of Energy sa bawat isa na habaan pa ang pasensya habang minamadali nila ang mga pamamaraan sa pagresolba ng power crisis sa Mindanao. Kasabay nito ang pagtiyak ng DOE na may dagdag ng supply ng kuryente sa rehiyon pagdating ng taong 2015. Ako si Julio Segovia, ang inyong saksi.